Wow! Kahit wala ka na, mahal pa rin kita. Alam kong pakiusap ko, maririnig mo pa. Bumalik ka lamang dito sa piling ko. Tatanggapin kitang muli, wala na sipayo. Buhay ang pag-asa, may pag-ibig pa rin. Ibabalik kong muli gintong araw natin. Lumubog man ang araw sa kanluran, kumublay. Di ako naligalig, di ako nangamba, pagkat alam kong habang buhay may silangan pa. Nasisikatan ng araw upang sa muli ibigin ka. Bumalik ka lamang dito sa piling ko. Tatanggapin kitang muli, wala nang sipayo. Buhay ang pag-asang may pag-ibig pa rin. Ibabalik kong muli gintong araw natin. Lumubog man ang araw sa kanluran, kumuble. Di ako naligalig, di ako nangamba, pagkat alam kong habang buhay may silangan pa. Nasisikatan ng araw upang sa muli ibigin ka. Upang sa muli ibigin ka. Maraming salamat kay Mark Christian. At ngayon, sa ating susunod na aawit, walang iba, Rogelio Batas, gitarista. Salamat po, Kuya Iman, sa pagbibigay mo ng panibagong lakas ng loob ko. Dumating ka na pala, di mo man lang nasasabi sa akin. Ako ba ay wala ng karapatan na ikaw ay salubungin? Dumating ka na pala, ngunit ako'y di mo pansin. Ako ba ay wala ng halaga sa'yo? Tapos na ba ang lahat sa atin? Nung ikaw ay umalis, ang sabi mo, ikaw ay laging susulat sa akin. Ako naman ay tuwang-tuwa at pagbalik mo, liligaya sa iyong piling. Tayo nooy tuwang-tuwa sapagkat nalalaman mong mahal kita. Ako'y mahal mo rin, kaya't ako ay umasang pagbalik mo, liligaya sa iyong piling. Dumating ka lang pala upang ako ay paluhain. Kasama mo yung bagong minamahal, nalimot mo ako giliw. Salamat! Rogelio Batas! Grabe po! Ha? Grabe, ang galing. Isa po, may special number po! Ilan taon ka na? Ilan? 14. Sam! Ashley! Oh, basta! Isang kanta lang! Isang awitin lang po! Ate mo naman sa Masle! Alala yan, walang.
Nay, si tatay, nakita ko sa gilid ng baybay kasama niya, si Inday. Nay, si tatay, nakita ko sa gilid ng baybay kasama niya, si Inday. Nay, si Inday, nakayakap kay tatay, si tatay naman ay nasisiyahan. Galit si nanay, gustong palakulin si tatay. Pipigilan ko ang aking inay, makukulong ka na'y habang buhay. Maraming salamat po! Sam Ashley! Yan po! Ang kapitbahay dyan, ito na kayo! At yung ating pang Yan, ang galing hanggang po gabi ito. kumanta mga kalingap. Lagi namin! Magaling Isa po pa! kumanta si Mark. Na sige po ngayon! Wala iba! June Graho!